Okay, ito yung e-bike na change gear oil natin, Kite. At ito naman yung gear oil na gagamitin natin, Petron, Sign 90. Dito, yan, makikita mo kung gaano karami yung ilalagay natin, 100 ml. Pero ang inilagay ko is 120 ml. Ngayon, simulan na natin. Yan. May solar siya. 3 to 4 seater siya. Ayan. Okay. Ganun lang kadali. Pag-change na tayo ng gear oil ng ating e-bike. Okay. Good day mga game changer . Bali ang titirahin natin ngayon is yung e-bike natin na 4 wheels, kahit ang tatak. Bali ang kailangan natin is 12 tsaka G's. Mag-change tayo ng gear oil. Dito is G's. Yan. Ang pit nito is pag ito. Yan, pakaliwa. Ngayon sa akin kasi bago ko dinidrain yan, ninuluwagan ko muna yung taas. Gamit natin is 12. Ang palog sa 12 naman dito is pakanan. Pag ganyan. Okay, naluwagan ko na siya . Ngayon baklasin nyo na yung tornilyo muna rito. May washer yan . Yan, para sumingaw. Ayan yung washer nya. Tapos ito, naluwagan ko na rin to. Lalayan nyo rin yung washer. Simula nung nabili to, ngayon lang siya mati-change oil. Bali August lang nabili to . Hindi natin ba't nakaano kasi nakaangat kaya wala tumulo. Papantayin na natin. Grabe yung pinagbilang ko nito. Tingnan nyo ang gaano lang karami. Hindi man lang nila inayos. Suluhin mo natin. Yung dating ERBS ko, ang nilalagay ko rito is 120 to 150 ml. Kasi kung susundin mo lang yung sinasabi ng iba na ang ilalagay lang daw is yung isang bote, ang onte. Gaya nito, onti lang ang laman nito. Di ba? Drain muna natin . Drain muna natin. Okay. Ito yung 100 ml. Tapos may 20 ml dito. Kaya tayo takalan. Dito na natin siya ilalagay. Gamit kong gear oil is ito. Ayan , marami na naman mag-iiyakan niya. Bakit Petron o ba't yan daw ang ginamit ko? Bahala kayo. Tayo na 100 ml. Yan. Tapos 20 ml. 120 ml lang lalagay natin. Tapos salin natin dito. Gamit tayo ng imbudo sa taas. So, may laman ng natin, ang gear oil natin sa niya, ang onte.
Yun lang naman. Testing natin. Okay. Tapos na. Yun lang ilang is na nakuha natin. Konti lang. Wala pa nga ito sana eh. Kalahati nung ano eh. Tapos takman na natin. Inanginan ko rin ito eh. Yan. Takman natin. Pag iigpitan nyo, huwag kayong manggigigil. Tamang higpit lang. May washer yan ah. Yan, tama na yan. Tapos lagay nyo na yung budo. Yan, yan, pahirapan nyo yung maglagay na to. Yan, tsaka nyo sasali na ilangis dyan. Okay. Bali, ganito kung kakal dito. Walang ano eh, hindi aabot yung ano natin eh. Yung bote eh. Yan. Yung sa ERBS ko kasi dati, madali lang ma-access mo dun sa loob. Ito walang ano eh. Sarado. Balikan nyo lang, ubusin natin to. Yan. Tapos refill ulit. Balikan nyo lang hanggang sa maubos natin to. Okay. Yan. Dahan-dahanin nyo lang kasi langis yun eh, tsaka maliit yung butas, tagal talaga lumubog yan. Pag tatakpan nyo, huwag nyo kakalimutan yung ano yung washer. Sigurado to maraming magbabasa, sasabihin sobrang dami ng langis. Nasa inyo yan. Hindi ko naman sinabing gayahin nyo o ganyan din gawin nyo. Basta sa akin ganito ginagawa ko. Okay, tapos na. Ganyan yung budo. Tapos takpan nyo yung 12. Yan. Okay.